Mula sa Clark, maaaring makakuha ng bagong blueprint ang ibang lungsod para mapalakas ang kanilang healthcare services. Nag-host ang Department of Health, Jblmgh Memorial General Hospital Children's Medical Center Clark ng benchmarking visit para sa mga leader mula sa Naga City at Sorsogon nitong August 22, 2026. Pinangunahan ng delegasyon ni na Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, Naga City Mayor Lenny Robredo, Senator Francis Chis Escudero at Bloomberry Resorts Corporation Vice Chairman for Construction and Regulatory Affairs Donato Almeda. Sinalubong sila ni na DOH Jblmgh Medical Center Chief Dr. Montserrat Chichoco at Deputy Center Head Dr. Paul Baltazar na nagtour sa mga bisita sa iba't ibang specialized facilities ng medical center. Ipinakita sa delegasyon ng patient care areas, specialty wards, isolation rooms, diagnostic facilities at pediatric services ng ospital. Layunin ng benchmarking visit na makatulong sa pagpaplano at pagpapalakas ng primary care facility ng Naga City habang sinuri naman ni Senator Chis Escudero ang mga best practices na maaaring iangkop ng mga government health facilities sa Sorsogon. Nakipagpulong din si Secretary Dizon kay Dr. Chichoco para talakay ng development plans para sa Jblmgh Renal Specialty Center, partikular sa infrastructure at expansion ng medical complex. Ang Children's Medical Center Clark ay tinayo sa pamamagitan ng suporta at donasyon ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated at PAGCOR. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, susuyo.